Wala nga ako sa, alam mo, nagugulat ako minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala ako sa meeting. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Yun, sa hosting na lang. Kuya Shea, bakit ka laging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulat. Please, wala lang ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka hindi, ka na lang wala nga ako pumapa. sa, alam mo, nagugulat ako minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala Tapos ako sa pagdating meeting. mo? Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Kung hindi pala ako dumating, tornada kayong lahat. Bigla magugulat ka. May insertion ng game Oo, host si Kuya Shea. Sumusubo ka pa lang. Naka-short. Oo. Sumusubo ka pa lang, host ka pala. Diba? Bigla host. Nakakatawa. Mga ganun eksena Kaya sa ikaw buhay. yung ikaw yung pokpok na host na, Oo, everyone, anytime. every time. Ano ba, may paano lang, biglang pa-meeting lang, ganyan. Patatawag ka. Oh, ay, may games tayo. Siya na naman. Tapos pati mga, summer sports fest, mga ganyan. Oo, yan. Tapos ko, naging parang panata na siya ng buhay ko. Tuwing opening ng mga liga, ganyan. Ako, kahit hindi naman ako marunong mag-basketball ng ganon, ako yung pababasahin ka lang ng mga nasa 120 pangalan kasi yung mga player isa-isa yung lahat ng pangalan. Parang, syempre kailangan i-maintain mo yung kung paano mo siya binasa. Ano ba, mga pangalan na yan. Tapos hindi ka bibigay na Alam mo, huwag ka natatamad magreklamo kasi bawat pangalan, may side comment ka ba about sa itsura ng Oo, di ba? Yung mukhang pino, kasalanan mo din mukhang eh. peno, yung mukhang pugo, mga ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.